Hello mga ka-GP! Kung bago ka pa lang dito, please don't forget to click subscribe and click the bell button and click all para ma-notify ka every time na may bagong video tayo. Thank you! So, yung una natin gagawin dito, paghihiwalayin natin yung tangkay at saka yung dahon. Depende pa rin sa inyo. Pwede paghiwalayin, pwede hindi. Pero sa recipe na to, dahil bagong adjust tayo ng braces natin, hindi natin kaya kumagat ng medyo matigas. So, tatapusin lang natin to. So, yung next na gagawin natin, syempre gagamit tayo dito ng onion. Kalahati lang yung gamit ko dito. Tapos, bawang. And syempre, hindi mawawala yung ginger natin. Ito talaga yung nagpapasarap pag may gata. Okay, so tatapusin na natin ito mga ka-GP. So, ito na yung complete ingredients natin. Yung pechay natin, yung ginger, yung onion, yung bawang, at saka yung siling red. Siyempre, yung kakang gata. Pwede kayo gumamit dito ng siling green, yung pangsigang. So ngayon, ito na, nagpiprito na tayo. Tatapusin na natin yung pagprito natin para maggisa na tayo ng gulay natin. So ngayon, magigisa na tayo. Pinagsabay-sabay ko na to. Wala namang problema yan. Okay? So, tatapusin lang natin yung paggisa natin ng onion natin, ng garlic at saka yung ginger. Saka natin ilalagay una yung tangkay. Kanina pala, nagdagdag ako ng konting sesame oil. So ngayon, ilalagay na natin yung tangkay natin. Gigisahin natin to, pakukuluan lang natin ng konti, saka natin ilalagay yung gata. Ganyan lang, depende pa rin sa inyo kung pagsasabay-sabayin nyo. Sa amin kasi mas gusto namin, mas nasasarapan kami pag yung malambot yung pechay, lalo na pag may gata. Okay, so tatapusin lang natin to. So ngayon, ilalagay ko na dito yung kakang gata. Isang peraso lang yung gamit ko dito. Isang piga lang para malasang malasa talaga. Okay, so pakukuluin ulit natin to para ilagay na natin yung dahon natin. Okay. So ngayon, kulong-kulo na siya. Ilalagay ko na yung dahon natin. Ganyan lang mga ka-GP, napaka-easy na to. Napaka-easy niya. Yung gamit ko pala dito ay clay pot. Ayan. Okay, so tatapusin lang natin to. Maya-maya, ilalagay ko yung isda natin. So ngayon, isasabay ko siya.
Iibabaw natin yung fish natin, yung pritong isda natin, galunggong. Kahit anong isda, pwede nyo gamitin dito. Ayan, iibabaw natin para sabay yung pagkulo niya. Ganyan lang, napaka-aisin ng mga ka-GP. Napakasarap, masustansya siya. Iwas muna tayo sa karne dahil napakamahal. Okay, so pakukuluin lang ulit natin to. Ngayon, maglalagay ako dito ng konting asin dahil kanina yung galunggong natin, nilagyan naman natin ng timpla. Okay, ganyan lang. Kung makikita nyo, luto na to. Napakasarap talaga niya, parang kokonti yung gulay natin. Okay, so tatapusin lang natin to. Pwede kayo gumamit dito ng green na sili, yung pangsigang. Kaso wala kaming green, meron kaming natirang red, ito yung gagamitin natin dahil masarap din to pag manghang. So, tatapusin lang natin to. Konting kulo lang, luto na to. So, luto na yung ulam natin. Ginataang galunggong na may pechay. Nako, naubos talaga yung kanin namin. Napakasarap, napakamasustansya, murang-mura pa. So, kung nagustuhan nyo yung recipe natin, please don't forget to share, like, and subscribe. Keep safe. God bless. Bye! We just need you, not like everyone. That's